sinasabi ng mga saksi ni Jehovah. Ngayon, ano po ba yung ating salita na tinutukoy dito na bibigyan natin pansin? Yun po yung salitang magpakailanman. Well, nais ko pong ipaliwanag doon sa mga hindi masyadong pamilyar sa kasaysayan ng Bible, ng Biblia, na ang Biblia po, original na isinulat sa salitang Hebreo. Yung salita ng mga Israelita, yung mga Israeli ngayon. Yan, sa Middle East, sa kanilang salita yung Hebrew language. Yung unang 39 books, kung tawagin natin ay lumang tipan, yung pong original na kopya niyan ay isinulat sa salita o sa wikang Hebreo. At yun namang tinatawag natin na bagong tipan, yung mga bahagi ng kasulatan na sinulat ng mga Kristiyano, ng mga alagad ni Kristo, ay sinulat naman doon sa tinatawag na Koine Greek na nasulat, isinulat ng mga apostol ni Jesus, isinulat nila doon sa Grego. So yabang yung pong ating sinasalang-alang na talata ay awit 37:29, yan ay nasa lumang tipan na original na naisulat sa Hebreo. Gusto nating alamin ngayon kung anong salita yung ginagamit ng original na manunulat ng awit 37:29 para doon sa salitang magpakailanman o forever na ginagamit ng mga saksi ng Jehovah. Para tulungan po tayo dyan, nais nating buksan yung isang appendice dito sa Biblia ng mga saksi ni Jehovah, doon sa tinatawag na Appendix A2. Kasi po itong kanilang Biblia, ang kanilang sariling Biblia, ay ginawa nila noong mga dekada ng 1950s. Pero patuloy mula noon ay gumagawa sila ng tinatawag na mga revision. Ibig sabihin, binabago nila, naggawa-gawa sila ng mga pagbabago doon sa mga talata o sarili nilang isinaling talata. Gumagawa pa rin sila ng patuloy na pagbabago. Ito pong ating abuing Biblia ito na hawak-hawak ngayon ay yung kanilang pinaka-latest o pinaka-bagong revision na kanilang Biblia na ginawa nila noong 2013. Ano po ang nakalagay doon sa Appendix A2, doon sa features of this revision? Atin pong tingnan, no? Doon sa page 1722, aking pong ini-highlight yung bandang baba ng kanilang unang bullet. Sabi doon use of modern understandable language. Sabi po rito, doon sa ating ini-highlight na mga sentence dito, the expression time indefinite was replaced with such terms as forever, lasting, everlasting, or long ago. Ito daw pong revision ito, yung kanilang pinakabagong revision ng Biblia, bagong Biblia na ginagamit nila, ay gumagamit ngayon ng salitang magpakailanman na ipinalit nila doon sa salitang time indefinite o panahong walang takda. Opo. Panahong walang takda or time indefinite na siyang mas angkop na salin nung salitang original na ginamit nung manunulat ng awit 37:29 na olam. Kaya paano po nila isinasalin? Sabi nila dito, magpakailanman. Ngayon, kung mababasa yan ng isang bagong saksi ni Jehovah nung nakausap nila, iisipin talaga na ang awit 37:29 ay katibayan na ang lupa ay mananatili magpakailanman at na doon magiging posible ang buhay na walang hanggan o doon guguguli ng mga saksi ni Jehovah ang buhay na walang hanggan sa tinatawag nilang kalagayan na isang paraisong lupa. Pero ano po ba yung pagkakaiba noong time indefinite at saka nung forever o yung panahong walang takda at panahong magpakailanman? Malaki po pagkakaiba nun.
Kasi, pag sinabing magpakailanman, ang naiisip ng isang tao, isang panahong walang katapusan. Pero pag sinabi mo, panahong walang takda, time indefinite. Ibig sabihin, yan ay isang panahon na hindi mo alam kung maaaring kailan nag-umpisa o kailan matatapos o may katapusan niya ba? Pero kung gagamitin uli natin yung kanilang Appendix A2 doon sa page na yon na binasa natin, yung huling salita na ipinalit nila doon sa salitang ulang. Ibig sabihin, iisang salitang Hebrew yan, ngunit isinali nila ng forever, lasting, everlasting, or long ago. Ano po ba yung ibig sabihin ng long ago? Sa Tagalog, noong matagal ng panahon. Isang panahon na nakalipas na. Ibig sabihin, isang panahon na natapos na. At yun po ay ipinahihintulot, yung ideya na yun, ipinahihintulot at siyang tunay na kahulugan, saklaw ng kahulugan, na meaning ng salitang Hebreo na ulam. Kaya hindi po ito tumutukoy doon sa isang panahon na walang katapusan. Totoo po ba yun? Ano po ba ang sinasabi ng sariling mga publikasyon o literatura ng mga saksi ni Jehovah tungkol sa bagay na yan o doon sa salitang ulam sa Hebreo na nandoon sa awit 37:29? Bino po, isa sa mga publikasyon ng mga saksi ni Jehovah ay yung tinatawag na encyclopedia nila. Ano? Na ang tawagan na ay Insight on the Scriptures. Kung meron po kayong copy niyan, at kung hindi ako nagkakamali, pero pwede naman natin mahanap kung saan yung eksaktong location. No? Doon po sa Volume 2, kasi dalawang volume po yung Insight on the Scriptures. Doon sa Volume 2, pages 1,102 to page 1,103, doon po sa artikulong time indefinite, o panahong walang takda, inaamin po ng pamunuan ng mga saksi ni Jehovah na ang salitang iyan ay hindi, sabi nila doon, hindi sa ganang sarili nangangahulugan ng isang panahon na walang katapusan. Ulitin po natin yun. Yung salitang ulam na inilagay nila ngayon doon sa Biblia nila na magpakailanman ay hindi sa ganang sarili nangangahulugan ng isang panahon na walang katapusan. Yung kasunod po ang pangungusap, no? Ano sabi nila? Sabi nila doon, ito sa katunayan yung kahulugan. Kadalasan, sabi nila doon, yung ulam ay tumutukoy sa mga panahon o mga bagay na may katapusan. Yun po ay kung gagawa tayo ng pagsasaliksik. Kaya, ngayon, ano ang masasabi natin? Kung gagamitin ng isang saksi ni Jehovah, nakatibayan niyang ulam para ipagpilitan na ang lupa o ang ating planeta ay mananatili magpakailanman at ito ang magiging paraisong lupa na kung saan dito titira ang mga taong matuwid na sumusunod sa Diyos at nananampalataya kay Kristo para magkaroon ng buhay na hanggan. Hindi po iyon sumusuporta doon. Kaya mali para sa kanila na gamitin yung talata at yung salitang magpakailanman doon. Ilagay yung salitang magpakailanman para ituro, gawing batayan na ang lupa ay mananatili magpakailanman, magiging isang paraisong lupa na kung saan doon nila gugugulin ang kanilang walang katapusan buhay. So, kung ganon, ano po pala talaga yung meaning? Kung panahon walang takda, ano po ang kahulugan
Kung ating babasahin, babalikan yung ating binasa kanina na Biblia, yung salin ng magandang balita, yung matuwid, ililigtas ng Panginoon at dun sa kanilang lupang pamanaw, minana, hindi na aalis. Sa kanilang lupang pamanaw. Sabihin, naroon na sila at hindi na aalis. Kaya, saan po tumutukoy yun? Tumutukoy yun doon sa teritoryo na nasasaklawan ng bansang Israel ng panahon ng Biblia. Nang sulatin iyon ng manunulat ng Awit 37:29. Kaya, marami pang babasahin talata ang mga saksi ng Jehovah para suportahan yung kanilang paniniwala na ang lupa natin ay mananatiling magpakailanman, na itong planetang ito ay magiging paraisong lupa. Subalit ang mga iyon, kung ating susuriin, gaya ng ginawa natin ngayong hapon, dyan sa talatang 29 ng ika-37 kabanata ng Awit, ay hindi sumusuporta sa kanilang paniniwala. Sa susunod po, ay ating talakayin ang ilan pa sa mga talatang binabasa nila at ating susuriin at mapatutunayan po natin na ang mga iyon ay hindi sumusuporta o walang kaugnayan sa kanilang paniniwala na ang ating lupa ay magiging isang panglobong paraiso. Sa kabilang dako, sa dulo ng pagtalakay natin sa paksang ito, titingnan natin yung mga talata na kung saan yun naman ay nagpapatunay na ang lupang ito ay masusupok sa apoy at sa simula pa lamang ay itinalaga ng Diyos na magkaroon ng katapusan. Magandang gabi po at lagi niyong tatandaan ay kailangan nating tiyakin, kagaya ng sinasabi sa unang Tesalonica 5, talatang 21, na tiyakin natin yung lahat ng bagay, ingatan natin kung ano yung mabuti. Kailangan natin na manatili o saliksikin ng katotohanan, kagaya ng sinasabi sa Kawikaan Kabanata 2, na parang natatagong kayamanan. Sapagkat totoo naman, ito isang kayamanan, dahil kung ang ating pinaniniwalaan ay batay sa kasinungalingan at teolohiya o pagtuturo ng mga tao na walang taimtim na pagnanais na maglingkod sa Diyos ng katotohanan, tayo po ay mapapana. Sa katunayan, sinasabi ng Apokalipsis, Kabanata 21, talatang 8, marami pong mga katangian doon, yung binabanggit, ngunit doon sa pinakahuli, para sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagat